Uy! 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 Sige, matapang ka, matapang ka. Araw, magandang gabi, magandang panahon sa inyo lahat mga kagamba. Si Sir Rex, ha? Kasama natin ngayon, may laban kami. Tatlo, samon akin, kanya normal na gagamba, yung sa akin abnormal. Shoutout muna kay David White, si Mids 1111, Joyce Mio, Dandan TV, Hero Malyari, Ice Spidey, Christian Siki Bautista, Brodma White at Gagamgel. Yan mga gamba, ang bilis ng pagbasa, parang sa ulong sa ulo. Ayan. Wala naman sa ulo. So, mayroon kaming tatlong laban ni Sir Rex. Ayan. Ito yung sa akin, Samo, no? Ayan mga gamba, oh. Samo. Ito tawag si Paul. Kaya mamaya ka na, Paul, pagkatapos sa laro. Yan, samon, samon. Ayan, Samo nito, ha? Ayan, bahala na kung kahit anong iharap niya rito. Basta tuhugot na lang ako rito ng Samon mga kagamba. Ayan. Ayan. Mukhang nangihina yata yung Samon ko, ah. Ito mga kagamba yung Samon ko. Ayan, oh. Ayan. Ganda ng kulay. Yung kay Sir Rex, tingnan, ipakita mo. Ito sa atin na yan. Iyo, no? Yan. Suman. Cebu. Ay, Cebu. Cebu, Cebu. Alam ko, Suman. Ayan, sige, latag mo na, Sir Rex. Tumatay sa'yo. Tumatay pa, ayaw mo na tumahay siya. Halos, Sorry. mabuti, tanggal mo. Patay sana yung Samon ko. Ang bilis ng atin. Ang bilis, oh. Yan na. Yan, nagtagpo. Ano yung nalaglag? Sa'yo. Saan na naglag? Hindi kaya sa pursa. Oo. Pala isa. Ayan mga kagamba, kita nyo ba? Ayan, malinaw pa sa sikat ng araw. Ayan, Yun, maglapitan na kayo. Ayan na, lumapit na. Uy! Bumaliktad. Yan, maganda. Nagputulan ng sapot. Yan, talikuran mo. Huwag ka na. Bumaliktad pa. Yan. Yan na. Piga, Yan na. Piga, 1-0. Nilaglag yung aking sapon, Naglagay sabon niya. Kita nyo. Sa akin ba yun? Sa iyo. Yan na. Sige. Natakutan yung sapon ko. Natakutan. Halos parehas lang pala sila, no? Oo. Same lang sa sukat, same lang sa mga kaibigan. Halos parehas. Samon nga lang yung akin. Iba lang yung pangalan niya. Iba lang. Samon sa Samon sa kanya, Suman. sa San. Sa akin, sa Samon. Sige, matapang ka, lalapang ka. Ayan na. Matapang ka, lalapang ka. Ayan na. Sila. Ayan na, mga kaibigan. Ayan, mga kaibigan. Laglag yung aking Samon, 2-0. Kaibigan, 2-0. Naku, lupay-pay siya. Marap ka. Huling harap, huling pagharap. Basag yun sa atin, mga Bumigay kaibigan. ka. Basag pati mga kaibigan. Ang laking tama, mga kaibigan. Uy! Umalag. Wala. Uy, nagpalaglag yung kay Sir Rex. Hindi ka mahulog. Walang bilang po yun. Kapit pa. Naku. Uy! Nagpalaglag yung kay Sir Rex. 2-1. Mukhang matatalo pa sa ating kaibigan. 2-1. Talikuran mo. Uy! Ayun, Tumalag! Mukhang magbabigtad Oo. Ipit-tikit. Inantay. Inantay. Wala. Pati hulog na. Pati ulog na. Ulto. Tuol. Lupit talaga ng Samon. Ay, itong aso na to. Nakuha na sa akin eh. Sumasabay din itong aso na to. Ayan na. Yan po. Yan. Yan Pantay. na. Uy! Partiulog na naman yung sabot. Laglag na. Para sa laglagan. Bilang na naglag ah. Oo, alam nila kasi panalo yung laglag eh.
Ang tindi ng laban kanina. Talagang katas-katas. Katis-katis. Grabe, Ay, nakauna na rin sa atin. Mukhang matatalo Oo, pa tayo, oo. ha? Oo. Bahala ka. Oh, Basta na bakla. nabakla sila parehas. Mukhang Ganun ba na- pagbakla? Alam ko matapang pagbakla eh. Mukhang nasaktan, ha? Oo, nangaagaw ng lakas yung bakla eh. Oo. Ayan na, ay, papalag pa. Oh! Wala na to. Ay, sabay. Sabay. Pagharap. Mukhang tatabla yung Oo. aking ano, ha? Tatabla pa yata. Sibulain ko, ha? Tatabla pa Ayan na, yata. talikuran mo na. Ay, naku, ang ganda sa mo, no? Ayan. Ayan. Talo tayo. Oo. Hinahatak niya, oo. Patalo. Talo, Pati okay, ulo na. isa pa. Talo na. Oh. Pero mukhang papalag pa siya. Oo, Malakas pa, eh. mukhang natatakot pa yung samon ko eh. Malakas pa, eh, oh. Oh? Oh? Wala na talaga. Wala. Ay, tago mo na to. Wala na. Lalaban pa ulit yan sa susunod na panahon. Ayun, guys, talo tayo. Talo Sir Rex. Oo. Another fight. Ganda ng laban. Samon versus ano ba yan? Jinsan ba yan? Cebu. Cebu. Yan. Nakauna siya, mga kaibigan. Nakadalawang Ah. naglag yung sa kanya. Yun, kaso nag-epic comeback. Nakahabol yung atin. Habol. Ayan, makakagamba. Napuruan yung atin, kaya yun, umayaw. So, next fight. Ayan, labas mo na yung pinakamalaki mo dyan. Ito lang. Pinakamatapang. Ito yung akin, tinan na mamagamba. Halos pare-pares lang ang size niyan. Ito, nilabas ko na yung winner ko. Yun, winner. Winner pa kaya dito yan? One winner. Ayun, no? One win. Alaman natin kung One win na pala siya. winner pa rin siya. Sige, ilatag mo na. Yan. Ilatag na. Yan. Ilatag na. Ilatag na. Uy! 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 Patay! Uy! Kinagat. Uy! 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 Pero Uy! may- Oo! pero may ganito Naglag Ulit yung atin. Tumbling yung akin. ka tayo mendo. Ulit ka tayo mendo, ha? 1-0, ha? Uy! Pero may kagat sa kanya. Kagat. Nadali. Oh, Laki, nadali yung pit niya. oh. Laki. Likod, nadali, Oh. Oh. Laki. Ayun! Lumaglag yung katas niya. Ayan, Katas-katas, Nalaglag, Yari, mga babaliktad na naman. Mukhang nanghina na yung kay Sir Rex. Ayan, nabasa pa yung daliri ko. Alwan na po kami. Oo, mga kaibigan. all one na yung laglag. Ayan, Papatiulog na rin. Pero nadali talaga yung likod mong sayo. Nadali. Nasa ilalim Oo. yung sa amin. Nadali yan sa likod sa akin. Catcher siya, catcher. Masasabutan nata tayo. Umaayaw na siya, hindi pa nalaglag. Sinaluko eh. Wala na si winner. Wala Wala si si nanghina. Wala na si Nanghina si winner. winner. Patay na. Parang hindi Mapapatay ininda na. nung samo, no? No? Matigas talaga ang sama, no? Pero halos match lang sila, tingnan mo, no? Talo na. Talo na. Pagpahingayin mo na to. Baka sakaling mabuhay pa siya. Itak mo na sa Sinlox kaagad to. Lapit lang naman sa Global City. Ayan, Spider dog. May Spider Dog, malayo. Spider Marikina Dog. yun, Marikina. Ay, grabe pala. Wasak pala. Wasak ang likod, Matindi yung kagat na tinamo niya. Kaya umayaw talaga. Matindi yung tinamong kagat niyan. Okay, goodbye winner. Kanina tumabla. Yung una. Bida yun sa'yo eh. Ito na naman mga gamba, Third fight namin Sir Rex. Ito yung akin, yung samon ulit. Walang sawang pagsasamon. Ayan. Tatapatan niya ulit. Kita niyo, ang ganda ng laban. Talagang pumapalag yung mga gagamba niya kahit samon. Magaling. Ayan, mga gamba. Ito pala, may mechanics pala kami rito. Ayan. Mamaya ito mga kagamba. Manalo matalo, siyang unggoy. Ayan. Ayan, mga kagamba. Ayan. Ito yung aking samon ulit, Ayan, Ito yung sa atin. Yan. Yan, Cebu. Cebu din. Pangatlong Cebu ulit. laman, Cebu ulit. Yan, latag mo na. Sana manalo na siya. Para Ayun, hindi tayo masero. Oo. Tayo sa likod. Hindi, ano naman Tignan natin. tabla naman yung una eh. Pero solid yung gagamba mo. Tatayo mo kung Umarap papatayo. ka, umarap ka. Tumatay pa nga. Kaya hindi nalaban yung akin, tumatay. Tinatigil. Nagpalaglag na lang. Bastos. Nagpalaglag na lang siya. Magagalit yan. Kumukulot yan ko eh. Sabi ko,
Nagtulakan lang. Winner din yan eh. Ah, gano'n? Nakipagtulakan lang siya. Pero halos pare sila ng size, oh. Ayan, tumatay pa nga, oh. Ayan. Patay ka ngayon, nakatae na siya. Apa! Winner nga, winner. Talo, winner nga itong kanya. Ito, samon tong akin. Makapal na samon, pero mahaba rin pala yung kanya. Kanyang paa. Pata. Whoop! Aba. Ba't ganun? Ayaw makipagsakmal. Nagpapatiwalog lang. O yun, oh. Boom. Oh, wala. Pinaikot lang yung akin. Sa babi natin ng chance. Oh, siya pa. O Yun! yun na, dali sa likod yung aking samon. Kumagat sa Yun! stick yung akin. Maliit Yun! kinagatan ko stick eh. Ay, loko ka. Oh. Ayun. Hindi na hindi na bibitawan yan. Ayun, nakabitaw. Nakabitaw. Parang wala lang. Parang wala lang. Oo, Lakas pa rin. parang wala. Ayan na, patay ka ngayon. Labaga, wala. Parang wala lang talaga. Hindi niya bilutan, no? Yan na. Naku, nakakagat din tong akin. Manghihina na tong sayo. Mabibinom na yan. Nakakagat din yung akin eh. Kaya binitawan niya. Pero wala, oh. Wala. Walang aray. Walang aray. Uy, binibigay niya yung dibdib niya. Loko tong aking samon. Tumitingal. Binibigay yung dibdib. Parang ayaw pa tayo sa ating mga kaibigan ha. Ay, kita mo, matibay pa yung akin, oh. Biglang Walangan na siya kumagat to. Saktan. Yan na. Wala na. Isa na lang. Tindi talaga. Isa na lang. Wala na talaga. Isa na lang ulit. Hindi niya na Isa na lang ulit. sasakmal. Hindi niya masakmal. Hindi niya masakmal. Malakas Oh, pero tumulak sabi kasi yung samon, eh. Persa eh. Binibigyan nga niya yung fit niya, Isa pa. Isa pa ulit. Palit. Hindi niya masaputan eh. Hindi niya mabilutan, yan. Tirahin mo sa puwet. Wala talaga. Wala. Isa pa ulit. Sayang samon, no? Wala talaga. wala na. Isilid mo na yan. Ito mga kaibigan, nakita nyo naman, nanalo tayo. Nanalo siya. All one at saka isang tabla. Kagamba. Yun, ang ganda ng pinakita laban nitong mga to. Parang boxing. Musay. Ang galing ng mga pinakitang laban. Shoutout muna kay Eugene Sarinas, Jairo Malyane, Madam Laag, GTS Channel, Spider Habis, Jefferson Manalo, Gagambay PH, Sina Burnalo, Real Killer Gaming, at saka si Nick Triple X Xbox. Yan, mga gamba. Ayun, shoutout dyan sa Gamboys ng Muntinlupa. Iyo, mga taga-Munti. Tapos si Charles Bile, yung sa kanya galing ito Gagamba na nanalo. Ayun, no? Galing Ayun, si Charles Bay. Bumibili rin siguro ba yun eh. Saka kay shoutout kay Jonas, Caloocan, seller ng G. Si Jonas. Kilala mo yun, sir? Kilala mo yun, nasa tournament yun eh, pumunta yun eh. Si Jonas. Yun yung nasa Bible, si Jonas. Sino yun? Sa tournament pumunta? Pumunta yun. Baka nakita ko yun. Nag-join siya sa tournament. So yun, hanggang doon na lang po mga kagamba. Hanggang sa muli. Pag hindi pa kayo subscriber dyan, pakisubscribe na lang po. Tapos pakipindot na lang yung notification bell dyan para updated kayo sa lahat ng mga upload namin. Tapos yung mga dati ng subscriber, I will come back to my channel. So yun lamang po mga kagamba. Maraming salamat. Thank you mga kagamba. Kagamba, ito pala. Yung mechanic namin. Maglalagay na si Idol Rex. Mga idol. Yan. Kaso walang butas. Ayan. Ito. Ito meron pala. Ayan. Ayan mga ka-idol. Ayan. Sana supportahan po natin tong gantong project nila dito na ganito kasi nakakatulong to sa kapwa. Malaking tulong sa mga kapwa natin. Kaya gusto ko maging kapwa na lang para hingin lang ng tulong. Ito at akin mga kagamba. Ayan, makakatulong to sa kapwa parang sa akin yan. Ayun. So yun mga kagamba, maraming shout salamat. out sa lahat ng vlogger at may mga gantong project. Kasi happy man lang naman sa ako. Mabuhay kayo. Ayun, mabuhay kayo. Ayan. Yun, maraming salamat. Idol Rex. Full support po ako. Full support. Hanggang sa muli. Thank you.